Hello guys! Welcome to my channel. My name is Francis Cinco. Nag-upload po ako ng mga video ng sewing technique at pattern making tutorial. Kung hilig mo ganitong content, I invite you to support my channel para matulungan natin ang iba na gustong matuto sa ganitong klase ng business or hanap buhay. Sa video na to ay turo ko naman sa inyo ang isa pang technique sa paggawa ng pattern ng pantalon na maong. Pero bago yan, i-click mo lang ang subscribe button and notification bell para ma-update ka sa bago nating upload na video. So unang lalagyan natin yung length ng ating pantalon. So ang length ng pantalon natin ng pants or jeans ay 35 inches. So, ayan. 35 inches. And then, saka ating guhitan. So, ilagay natin yung green line. O yung green line na to guys, ito yung gitna ng ating magiging pattern. Yan. So, ang sukat ng ating pantalon ay ito. Sa waistline, 33. Sa hips, 38. Sa crotch 23. Sa thigh ay 22. Sa knee o sa tuhod ay 18. Sa hem bottom pinakalaylayan is 14. And then yung length niya is 35. Ito yung sukat na ating gagawin sa pantalon. So, pag nakalagay na itong green line natin, ilalagay natin yung mga level measurement. So, mula dun sa waistline, unang ilalagay natin yung sa crotch. So, ang crotch niya is 23. 23 na to, dito natin kukunin sa centimeter. Hanapin lang natin dito yung 23 centimeters. Ito po yun. Yan. Mula naman dyan, ilagay natin yung, sukatin lang natin ito, at dito natin ilalagay yung sa tuhod. So ito 26 ay 30 ng kalahati. Ito sa tuhod. So ang pagkuha ng tuhod guys, sa actual, so sukatin yung waistline papunta do sa tuhod. So ito para hindi komplikado. So hatiin na lang natin to at ito ang magiging tuhod niya. So dito na natin para klaro. Yung sa crotch at ito yung sa tuhod o sa knee at ito yung sa hem bottom. And then next naman ay yung ito sa hips. So sa hips naman guys ay akyat tayo dito ng 3 inches. So ito po siya. 3 inches dyan para sa hips. Dito natin pa ganyan. So pag nakalagay na yan ay ilalagay natin yung sukat ng hips. So, ang hips niya is 38. So, 38, divide natin sa 4. So, para makuha mo yung 38 divide 4 is, itutupin mo lang tong tip measure ng 4. So, ang kakalabasan is 9 in 1 half. So, 9 in half. So, 9 in half. Lagyan na natin dito yung gitna. 4 in 3/4 cm. Yan. Ito siya. Then, mula dyan, 9 and a half. So, pasok tayo ng half inch dito. And then, half inch din yan doon para sa back panel. So, ito yung 9 and a half na to, ilalagay din natin dito sa deep crotch. Siya. So, 9 and a half. And then, pasok ka ng half inch, ilabas ka man ng half inch doon. Ito din siya. So, dito naman sa tuhod ay, so, ang knee niya ay 18 divide to 9
So 9, kunin natin gitna ng 9. Ito siya 4.5. So 9 inches. Pasok ko ng half inch, then labas mo ng half inch dito. Then ganun din dito. Para sa back panel. Next naman dito sa laylayan o sa hem bottom niya. Sa hem bottom niya ang sukat is 14 inches. So 14 divide 2, 7 inches. So kung natin gitna dyan, 7. Ito yung 7 niya. Then pasok ko ng half inch. Then labas ka ng half inch dito. Ganun din dito sa kabila. Half inch. Then labas ka ng half inch. So, yan. So yan na siya. Then next naman yung sa waistline. Sa waistline naman ito ay magma-minus tayo ng 1 in 1/2 sa front panel. So bali ang mababawas ito guys sa kabuuan ng crotch is 3 inches. 1 in 1/2 sa front, 1 in 1/2 sa back panel. So mula dito, magbabawas tayo ng 1 in 1/2 para sa waistband. So ito ang magiging waistline niya. 7.5. So guhitan lang natin para sa waistline. Ayan. So ang sukat ng waistline niya is 33 inches. Divide natin sa 4. Ang kakalabasan niya is 8 in 1/4. So 8 in 1/4. Lagyan natin gitna dyan. 4 in 1/8. So ito ang 8 in 1/4. So dito, ito yung in 1/4. Pasok ka ng half inch. Then labas mo siya ng half inch doon. Para sa back. And then, pag nalagay na yan, pwede natin ito i-connect na sila. So ito yung sa C4 ply. And dito naman, ito yung sa side seam. Tetso natin dito. And dito naman sa crotch ay, sa front crotch ay magpa-plus tayo ng 1 in 1/2 para sa curve ng crotch. So diretso lang natin to. Curve natin siya gamit ang French curve. Ito siya. Yan, pwede natin ito i-connect dito sa panel niya. Sa baba. Ito na yung ating front panel. So next naman yung sa bulsa. Sa front pocket naman ito guys ay mula dito sa waistline, sa side seam, bababa tayo dito ng 2 in 1/2. 2 in 1/2. Dito naman sa waistline, sa taas ay 5 in 1/2. Depende sa size ito guys. So, pag nalagay mo na yan, kukurve mo siya, pa ganyan. Yan ang pocket natin. Then yung sa coin pocket. So mula dito sa waistline, bababa ka ng 1 inch dito. Ganon din dito. 1 inch din. Ganon dito sa side, 1 inch din siya. Ang kasukat ng coin pocket is 2 inches. Ito po siya. Tetso na natin siya pag ganon. Ayan na po siya. So ito na yung ating front panel. Ayan. Next naman, lalagyan natin yung back panel. Sasabay natin dito yung back. So, sa paglagay ng back panel ito guys, ay mula naman dito, magpa-plus tayo dito sa crotch, magpa-plus tayo ng 2 inches. Ayan. And then, dito naman sa side seam, so ito yung pa sa back panel na mula dito,
magdadagdag tayo ng half inch kasi nagbawas tayo ng half inch dito. Itong half inch na to, idadagdag natin dito para sa back. Then, mula naman dyan, so ang magiging sukat nito sa back panel is 8 in 3/4. So, 8 in 3/4, ito po siya. Mula doon, ito pang 8 in 3/4. Yan. And next naman yung sa sukat ng crotch. So, ang crotch niya is 23. Magmaminus tayo ng 3 inches. So, dapat 20 lang ang kalabasan dito. Kasi yung 3 inches ayan para sa waistband yan. Buhatin lang natin dito ang front crotch. 8 inches. Yung 8 inches na to, idadagdag natin dito sa back crotch. Ganyan lang natin. Then, kukunin natin dito yung 20. So, ayan guys, 20. Ito yung 20 para sa crotch. Then, pag nakuha na yan, dito natin pupunta doon. Dapat ito ay squalado. Then, kukurve natin dito para sa back. So, dito guys, baba ka lang dito ng 1/4 inches. Para pag nag-inseam ka na, magpapantay siya. Kasi pag di ka nagbaba dito, hindi pantay yung inseam yan. So, yun natin yung ating crotch. And then, next po din natin itong i-connect dito para sa back panel. Yan. Yung dito. Ito naman sa inseam. Yan. Ito na yung ating pattern. On the next naman, ilagay natin yung parts ng back panel. So, sa back panel ay ilalagay natin yung back riser. Dito sa back, ay dito sa back seam is 2 in 1/2. Mula dito, 2 in 1/2 papunta dito. Then dito sa side seam ay 1 inches. 1 inch lang yan. And then, iguguhit natin to papunta doon. Ayan. And next naman, yung ating back pocket. Sa back pocket, mula dito sa back riser na to, bababa ka ng 1 inch. Mula dito. Diyan. Ganon din dito. And then, mula sa back seam ay 2 in 1/2. Ayan. Then, tsaka mo siya. So, ang sukat ng pocket nito, back pocket, is 5 1/2. 5 in 1/2. Ito po siya. Hitan lang natin. Ayan. And then, yung lalim naman nun is 6 inches ng bulsa. Yan. So, kunin lang natin ang gitna nito. 5 1/2 is 2 in 3/4. Then, kunin natin gitna dyan. Ayan. So, 5 1/2. Ito yung 5 1/2 niya. 2 in 3/4. Yan. 5 1/2. Ayan. Mula dito sa mga sukat na to ay papasok tayo ito ng 1/2 inch. Then, ganun din dito.
Tapos sa taas naman ay akyat tayo ng 3/4. Papunta dyan. Ganun din dito 3/4. Kasi ang front back pocket nito ay may tulis sa likod yan. Ganyan siya ang pocket. Ito na ang ating pocket. Back pocket. So yun lang guys, kung paano to gawin ang pattern ng sa ganitong size na 33 inches. Ay, 33 ang waistline. 33, 32 ang waistline. Pag nilipat mo nito sa final na pattern, bawat parts and bawat sides doon, maglalagay ka ng 1/2 inch allowance. Maliban dito sa hem bottom. Dito sa hem bottom niya ay 1 inch ang ilalagay mong allowance. Para sa hem allowance. Yan. So ito na yung ating pattern ng pantalon na maong. Pero guys, depende rin po sa design ng pantalon na inyong gagawin. So ito, basic lang po ito na pattern na inyong gagawin. So pag ginawa natin sukat ito, check natin ang mga measurement kung sasakto siya. So ang sukat ng, unahin natin dito sa crotch. So sa crotch niya ay, crotch nito ay 23 minus 3 is 20. Ayan, 8 inches plus yan, 20 guys. So 20 plus waistband na 3 inches magiging 23. Sakto yung sukat natin. And dito naman sa waistband is 33. So kalahati nun is 16 and a half. Ito ang sukat ng waistband. Mula dito 7 and 3/4 plus 16, 18 3/4, 16 and a half. Okay, sakto. 16 and a half. Ganon din dito yan. So ito na po yan. Sakto na po siya. Ayan. 18 inches. So 18. Yung guys. 18 sakto. 18 siya. Then ganon din dito. 6 inches plus 7 is 14. Sakto ang sukat natin. So ang sukat natin ng length niya ay 35 inches. So 35 inches. Advance na tayo dito ng 1 and 1/2. Kung dito sa side kukuha ay sakto sa 35 inches. Yun. 35 inches ito guys. Next is dito naman sa hips. Ang hips niya is 38. So ang kalahati nito is 19. Susukatin natin kung sasakto tayo. 9 inches plus sakto. 19. Yun guys. Sakto siya sa 38 inches. Sakto yung ating sukat. Yun lang guys. Sana may natutunan ka sa video na to. At kung nagustuhan nyo, pakilike na lang. And kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. At sabay mo na yung notification bell para ma-update ka sa mga bago nating upload na video. See you next video. Bye bye!